ko nga idaro si passport ko. Lagay mo pumali. May valid May ID. valid ID. Ikaw po mismo. Ay ba? Pwede. Ikaw mismo. May valid ID. Ayan. Ayan po. Manay Emmy! Tara! Magabaton dyan. Iyo 10. Ayan po, paano? 15. Ayan. Gapos na mo na nakakura po. Ay, kadakon. Ano nangyari? Kaagad kami certificate. Na anong certificate? Diri. Nakuha pa kami dyan, no? Pwede Oo. man na ako decision. OAC ito isa.